biyaheng ito, i-feature naman natin ang hilagang bahagi ng Palawan Island sa loob ng 5 araw na pamamalagi namin sa isla. Unang episode muna, ang una hanggang pangalawang araw namin sa El Nido. Ang El Nido ay 4 hanggang 5 oras na biyahe mula sa Puerto, Prinsesa. Sa halagang 400 pesos na van, makakarating ka na sa isang secluded na lugar na ito. Kung biyaheng budgetarian, huwag mag-alala, mararaming mga backpackers inn at murang hostel sa lugar kaya pasok pa din sa budget. Sa unang araw, toursy group tour muna at nasaksihan ang iilang magagandang tanawin. Ito ang Hidden Beach, Isla Matinloc na may 100 pesos na entrance fee, isang diving at snorkeling spot, at ang pinakahuli ang Helicopter Beach. Sa pangalawang araw, Tour A naman na isa din sa pinakapopular na tour package dito. Iilan sa napuntahan ay ang Small Lagoon, Shimitzu Island, isang snorkeling spot, at ang pinakahuli ang 7 Commando Beach. Sa mga group tours na ito, kasama sa package ang napakasarap na pananghalian, kaya dali, kain tayo! Ang mga tours na ito ay nagkakahalaga ng mula 900 hanggang 1,400 pesos bawat packages, kaya mainam na pumili ng legit na tour operators. Nararapat na puntahan ang El Nido sa summer season lalo't madalas nagkakansela ang mga tour groups na ito sa malalakas na hangin o kaya ulan na magdudulot ng malalaking alon sa karagatan. Mabuting tignan muna ang weather forecast sa lugar. Kung nais mo naman mag-food trip, maglaan ng budget kasi tsak matatakam ka sa mga fresh seafood dito. Sa susunod na episode, itatampok naman natin ang pangatlong araw namin sa isla. Land tours, DIY style, dito pa din sa El Nido.